Kaya sa rin po dito, 110 po ang per kilo. Eh, 270. Iba't klaseng isda rin po rito. Eh, nakikita naman po natin mga tag price po nila. Eh, hipon din po. Boss, magkano na hipon? Mura lang. Dito po 280 po yung presyo po ng hipon. So magagandang klase na po yung mga hipon po natin ngayon dito. Yung mga presyohan po rito ay mga tilapiyang Batangas. So magkano ang yellowfin tuna? Magkano te? 150.